kahit buong kalawakan aking kukuhain. What's up mga kabisaya? Mr. Bisayang Pugi na naman ay nagbabalik dito sa inyong harapan para magpasaway. Ako naman dito nagbabalik pero yung ex mo hindi na bumalik. Wala ka na. Pero wag mo nang balikan yon para di na mag-extend yung lockdown natin kasi sabik na rin akong lumabas. Dahil ang purpose ng lockdown na to is para paghiwalayin lahat ng magjowa. Paghiwalayin na lahat. So, huwag niyong pansinin yung background ko dito. Dahil ganyan talaga pag nakapag-renta ka lang. Ang pansinin nyo to. Pansinin nyo tong nasa harapan nyo. So, wala tayong ibang gaganyan guys kundi ang magpa-prank. Dahil may nag-request sa akin ulit, magle-lyrics prank daw ako ulit. Ang gagamitin ko is yung Marikit. Ikaw ang dinidalangin ko, binibining marikit na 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 na. Yon. So, kilala ko na kung sino yung ipaprank ko ngayon. Tara, let's go. So yun mga kabisa. So ito na naka-online siya ngayon. Dahil naka-online siya, i-chat ko kasi gusto ko rin tong i-prank. Matagal na tong nagpapapansin sa akin. Kaya tara. Mga kamusta muna tayo. Baka kasi puro sardinas na tong kinakain ito. Di natin kinakumusta. Baka hagisan tayo ng isang dilap. Mumusta na tayo. Hi. Oh, di ba ang bilis mag-reply? May gusto niya. Tingnan mo yung emoji. Oh. So ito na, ipaprank na natin guys. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Nakita nyo yon kung gaano siya karupok? Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay kung habang buhay na ito. Ikaw ang binibining na ninanais ko. Di naman ako pa-full. Ako lang yung nabibiglang na full tapos walang sumasalo. Wala ka nang maintindihan. Binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Puta, kinilig ako. Panghabang buhay. O bini-bini ko, ikaw ang nais ko na makapiling sa buong buhay ko. Laman ng panaginip, ikaw ang iniisip. Hindi ma-full ka. Matagal na din ako na-full sa'yo eh. 君の虜になってしまえばきっと Di ko alam kung bakit ako ay nabibighani. Sa tuwing ikaw ay napapadaan, mga mata ko ay kumigis na pagkat
Porteng bote na katawan mo at mga ngiti mong matamis na ba ay sakto na. Sana'y mapansin at ako'y dinggin, mga damdamin ko'y nais maparating. Ako'y nagdalin ng mga ngiti mo at malaanghel na mukha sa'yo'y naakit na. Kinilig na yan eh. Kinilig na. Landi daw. O Maria Clara ko, sa'yo hibang na to. Ikaw ang kahulugan ng salitang buhay ko. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも Ang tanging hiling Diyos iyong dinggin, ang babaeng marikit ay mapasakit. Lahat hahamakin, makuha lang ang akin. Dog. May gusto mo daw ako sa kanya. Wala naman. Ano ba? Kahit buong kalawakan aking kukuhain. Alamin, umamin. Prank lang to. Tutuloy ko ba ba? O aking binibini, ikaw ang pinipili sa simula't huli ng aking pag-ibig. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay kung habang buhay na ito. Wala ko makakabisa yan, nagalit na. Nagalit, ginugood time daw po to. Sorry. Pero mamaya ako natatapusin ng prank. Ang iyong mukha ay kabisado na, hindi magbubura pagkat ito'y kakaiba. Oo, marami pa naman diyang iba, ngunit ikaw lang talaga ang nag-iisa. Sino ba kasi nagpaamin sa inyo? Tingnan nyo, nagalit na. Di ko man ginto pero ikaw ay mamahalin. Pagbigyan mo lang ako na ikaw ay mapasakin. Pero ba't nakulog ako sa mataas na bangin? Di ko na malayan dahil sa iyong mga tingin. Ayoko na. Nagalit na. Bubog ng iyong katawan ay nakakatulala. Islat ng iyong matay dalawing napakaganda. Di mo tatawaran kahit pang magdamagan. Ko pa tong titigan, di ko to pagsasawaan. Binubuhat mo ang aking pakiramdam. Ang bigat nito, ikaw ang nagpagaan. Tayo ay nagawi at nagkayamutan, ngunit walang umawat kaya't yun nagkatuluyan. Aking binibini, ikaw ang pinipili sa simula't huli ng aking pag-ibig. Ha? Hakdog! Ganito yan, hindi yan magagalit. Kasi alam mo, yung mga babae, nilalambing lang yan. Tingnan mo mamaya. Lalambingin natin.
Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay ipong habang buhay na ito. O, kita nyo yon. Pag nagtanong yan ng totoo ba yan, naku, maniwala ka. May gustong gusto yan. Gustong gusto niya yan. Gustong gusto ka niya yan. Ba? Gustong gusto ka yan. Wag babae. Lalambingin muna natin at tapos sasabihin it's a prank para magalit na naman ulit. Bebas bayar. Aku lagi cari mama muda buat kasih uang 1 juta. Na. Napagutusan lang po, napagutusan. So, yun mga kabisaya, na-prank na natin yung isa sa mga, alam nyo na, sa isa sa mga supporter natin. Mag-aabang-abang ka, baka ikaw naman ma-prank ko sa susunod. So, kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe and click the notification bell para update ka sa aking new vlogs, new video, new pasaway vlog. So, shout out muna tayo ngayon, no? Kung gusto mong ma-shout out, hashtag lang Bisaya sa comment box. Shout out nga pala kay Raski Nico Blacktial. Barbie daw siya. Shout out din po kay Miss Lisel Malarasta. Shout out din po kay Miss Beverly Lai. Teach me how to lie. Teach me how to lie. Shout out din po pala kay paring Elvin Manusa Mel. Shout out po sa iyo, patuloy mo po ang iyong pangarap sa pagrarap, baka dyan ka po sumikat. Yo, Bars Beach, Bars. Yo, subscribe nyo din po yung channel na Moyabot po. Subscribe po. Shout out din nga pala kay Eric Frunda Vlog. Subscribe nyo din po siya para marami tayo. And the last, subscribe nyo din po si Junjun Rodriguez. Alam ko magbablog na yan. So, that's it. Sana po napasaya ko po kayo and kita-kits sa next vlog.